Ng sitwasyon dito ngayon sa aming lugar dito sa Valjuracy, Albaha region. Tingnan nyo, malakas ng ulan, malakas pa ang foggy pa, ang hirap mag drive sa daan, madilim at yan mahirap mag drive. Kailangan dito ay dahan-dahan at marunong kang dumistansya at marunong kang makiramdam sa mga sinusundan mo. At mga Saudi kasi basta-basta na lang umiliko, umihinto, walang mga signal. Eto, sobrang lamig ngayon, sobrang lamig, malakas pa hangin. Ayan hintayin nyo, pag malakas yung hangin nawawala yung fogs. Pag tigil nung hangin, ayun na naman siya, bumababa na naman bigla. Ayan sobra ang hirap mag drive ngayon, sitwasyon na to, itong oras na to. Maghapon na sigurado to, ulan nito sa fogs. Grabe, lamig, hirap magtrabaho. Yun yung kamay ko, lamig. Ayan na, nagdadry na siya sa lamig. Grabe. Ayan sobra lamig talaga. Ang ganda nga sana Ayan, may customer. Ewan ko sino tong customer na tong dumating. Okay, hanggang dito na lang. Bye bye.